Grabe yung barado na, para lang carpet na dinikit. Hindi na makita na aluminum pin. Hindi na siya makahinga. So ayun, welcome back again sa aking channel. Ito, meron tayong lilinisin. Pero meron tong error na F95. Yun yung complaint ni client. Then linisin natin. Kulit mo talagang aso ka, ah. Siguro kaya tabler. Punong-puno na, oh. Focus. Ay, sinito po sa baba? Natanggal mo yung mga gamit na? Sir, good morning. Ay, mga gamit. Sana madali natin sa cleaning. Ang dumi. Hanggang lang ang labas, sir, ko na. Eto guys, oh, as you can see, ayan, sobrang barado na yung outdoor unit ng ating aircon. Bale, hindi na siya makahinga, hindi na siya makahigop ng hangin. Oh no! Hindi na makita yung aluminum pin niya sa labas kasi yun nga, nahigop na yung puro dumi. At sobrang lagkit pa ng dumi niya, medyo parang malangis-langis pa. You suck! Siguro tingin ko na mga nag-evaporate na mga nagluluto sa ilalim. Paano masabi? Kasi nasa second floor tong unit na to eh. Eight months to, hindi nalinis. Oh no! Nag-error na siya, may F95 error, namamatay. Linisan natin to mga kapatid. Tutukan nyo tong video ko para sa may mga ganitong unit, Panasonic Inverter. Panoorin nyo po at baka makakuha kayo ng idea para sa on how to maintain your aircon.
Mahulog ka sa butas niya. Okay. Kita na yung ano. Kagusan. Oh. Kanina parang carpet. Binid yung before. Oo. Oh. Kumikinang-kinang na yan. Kita na yung kabila. Oh. Kamay ko. Ano, kita kamay ko. Ginagawa mo. Ano, gumana. Shout out. JP TV official channel. So, pa-subscribe na sa kanya, guys. Bisita niyo po channel ko. Forward ko lang naman to. Para makita lang yung accomplishment na. A few moments later. Isasend ko kay Ma'am Charmaine yung ano doon. Pag na-edit ko na. Yung video. Pag nasa YouTube na. Para makasubscribe kayo. Gago! Testing after cleaning. Ayan, nawala yung error. Sobrang dumi lang pala.